News, Balitang Metro. Sa ibang aspeto naman mga idol, kakayahan sa pagbasa ng mga kabataang Dagupeño, target pang pagbotihin. Para po sa detalye ng balita, panoorin sa ulat ni Idol Intern Adrian Manalo. 104.7 IFM. Report! Nagsama-sama ang 31 barangay librarians sa Dagupan City upang talakayin ang mga accomplishments at ilatag ang mga bagong hakbang para higit pang mapahusay ang reading proficiency ng mga kabataang Dagupeño. Binigyang diin sa pagpupulong ang pagpapatuloy at pagpapalakas ng storytelling at reading intervention activities upang matiyak na ang mga bata sa Dagupan ay marunong umintindi, magsulat at magbasa. Layunin ng programa na mapataas hindi lamang ang kakayahang bumasa kundi pati ang mas malalim na pag-unawa ng mga mag-aaral. Kasabay nito, magsasagawa rin ng inspeksyon at pagsasaayos sa mga barangay libraries at daycare centers sa iba't ibang barangay upang masigurong maayos, ligtas at kaaya-aya ang mga pasilidad para sa pagkatuto ng mga bata. Isinama rin sa programa ang integrasyon ng Oplan Bida kung saan tuturuan ng mga bata tungkol sa konsepto ng good touch at bad touch bilang bahagi ng kampanya para sa kaligtasan at proteksyon ng kabataan. Sa pagkakaisang ito, pinagtitibay ng lokal na pamahalaan ang advokasya para sa literasiya at ligtas na kinabukasan ng mga batang Dagupeño. Kasama mo mula rito sa IFM News Dagupan, ako si Idol Intern Adrian Manalo, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.